Ay gagi pare. Bicolano vlogger na dikit-dikit ng nabibisto online, huli kan sa iyang pagiging kwela asin pagiging konyo, pigiras an sa iyang mga agi-agi. May storya si Christopher Briones. Dude, pare, what's worse, sometimes naglulugad pa talaga. You know that? Welcome to our home. Sabi nga ng mga parasantiguar, parahilot dito, home is where your heart is. So this Yung last inuman namin. Sabi talaga? Yeah, yung mga taga-Luzon. Oh my God! Yeah, taga-Luzon. Ito yung Arineo. Sa Arineo. Yeah, Arineo. We have this girl na from Sainsco. Tapos, sabi na, Taong lipod, laboy, kalintura, santiguar, asin ang pamosong gagi pare. Nagkapira sa naini sa mga linya kan viral konyo na si Konyo Bicolano. I'm pretty sure, konting lakaw na lang, there sa may puro, doon na talaga yung place na pupuntahan natin sa birthday ng mom ko. Malalaman kasi natin pare, na nandito na tayo sa place na yon kapag naririnig na natin yung kurahaw ng lolo ko. Sigun kay Konyo Bicolano, nagpuundaan sa iyang pagiging konyo sa mga inuman sessions kan siya nagtatrabaho pa sa Manila. May mga nakakajamming da kaya siya na pig-aarog niya ang pagiging konyo. Uwan mga pinaghalong dialekto, halimbawa na ang Ingles asin Tagalog. Alagad kay Konyo Bicolano, may Ingles asin Tagalog na hinaluan pa nin Bicolano dialect. Through my corporate job, I was able to work with those people na konyo talaga magsalita and all. Tapos, during our inuman, for 7 long years sila yung mga nakakausap ko. And during our inuman session, di ko naman sa ginagaya sila, but kumbaga, ginujoke ko yung the way they speak, konyo, kung paano sila magsalita ng konyo. But to make it even more funny, nag-integrate ako ng pakonti-konting Bicol words like these words like labot, which is sa atin butas lang and all. And it sounds funny for them. Dugang pa niya, binaluman sa nadaan ninda na i-post an enot nindang vlog. Alagad da ininda hunaon na ma-viral tulos ini. One time, nagiinuman kami ng mga Bicolano friends ko, which is kasama ko na ngayon sa Konyo Bicolano. Tapos, nagjo-joke lang ako about the Konyo and then adding some Bicolano dialect there. Tapos, one of my friend, which is my manager right now, took that video and then uploaded it sa social media. Fortunately, it lasted for 24 hours, it trended. So we thought it's just a one-hit wonder. Alam niyo naman, 'di ba, sir? Pag sa social media, parang one-hit wonder lang 'yan. Tapos nag-usap kami, gawa na natin 'to ng content. Huli kan viral video ninda. Sunod-sunod na ang mga videos ninda na nag-viral sa social media. Hasta mga oportunidad na ang nagbuka sa inda. Siring kan mga advertisement na nakakadilihensya na sinda. Languages like kagi pare, tabi po app, or hangloro notes. Yes, crazy to sir because it opened a lot of opportunity for us, for me as well. Of course, nandiyan na yung popularity. Like wherever you go, kung ano yung tagline namin sa Konyo Bicolano, they will throw it to you. Yung gagi pare and all those Konyo Bicolano thing. Nabigyan din kami ng opportunity to be recognized outside our province, outside Camarines Norte. Recently, we're able to promote at least kahit pa konti-konti kung ano yung meron sa tourism, hindi lang ng Camarines Norte but ng Bicol. Tagadait Camarines Norte si Konyo Bicolano. Asin saro sa mga target niya talaga, iyuan mabistuhan ang banwaan ninda. Urog pang dakul naman ang padikit-dikit na nabibistuhang mga vlogger o mga content creator sa inda. Kung sain, natatabangan ninda ang mga negosyo sa daet, urog na ang mga tourist destinations. Hindi lang marami, we do have a lot of talented and creative content creators there. Sa social media kasi parang yun din yung na-discover namin. Dapat mahuli mo lang yung kiliti nila and then that's it. Mabibigyan ka na nila ng platform. Yes, marami kami doon. Single ngunyan si Konyo Bicolano. Alagad mas maugma siya ngunyan na nakakapaugma siya sa paagi kan mga videos niya. Hanap daan niya sa magiging partner niya sa future. Simpleng tao lang, asin kayang makipagsabayan sa sense of humor niya. Plus points na sa nadaa ang tawong makakajamming niya sa inuman sessions. Grabe naman. Ano ba yung hinahanap hindi ko alam, but syempre hindi siya taong lipod. Tao pa rin siya, of course. Tao pa rin dapat siya. Syempre,
maganda yung personality pag sinabi ko na maganda yung personality, I mean pwede mo siyang iharap talaga sa mga friends mo, someone na magaling talagang magturam-turam ng Bicol. Her mom and dad, family-centric siya, God-centric siya. Okay yun sa akin. Kasi 'di ba kapag parainom ka naman talaga, sabi na wala to, spoiled brat to, party people to. No, hindi kaya. I mean, it's okay for as long as family-centric, God-centric siya. G tayo dyan, broski. Maski nasa kasikatan ng unyan si Conyo Bicolano sa social media, pigmamantiner niya man giraraya ang pagiging down-to-earth niya, asin ang marahay na pagkikipag-ibahan sa mga tao. That you cannot please everyone. And you should not be pressured na i-please yung lahat. For as long as you're happy of what you're doing, huwag kang ma-pressure kung ano yung gustong ipagawa sa iyo ng iba. Huwag kang ma-pressure to make them happy, because if you really love, if you're really happy, authentically happy of what you're doing, it will come out naturally. It would be #viral. It would be something na contagious para sa ibang tao. It would naturally inspire them. Plano pa ni Conyo Bicolano na mag-gibonin mga content na apwera sa nakakapaugma sa mga viewers niya, kundi ang makatabang sa mga nagnenegosyo ngunyan na naapektaran kan pandemya. Kaya sa mga may problema dyan asin gustong pampagood vibes na mga videos, gagi pare, magpasantigwar ka na ay dalano na ang mga kwelang videos ni Conyo Bicolano. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Christopher Briones. Required na dapat niluto siya with love affection sa ados na lana deep fried.